official sa nasulat ko ng whole na race. Tapos, mga kanta na iba. Mabigat po siya kaya, pero like, I'm really proud na nandito may maayos sa harapan. Releasing that song kahit na mabigat. I know kung saan mabigat yung relates to kung ano na yung nararamdaman mo sa ano mo. Nagdadaan ng mga isa sa amin. Personality na lahat yung Si Maki, ano nakarat ka? Hi, Maki! meron po akong pinataan sa isip ko para sa atin mga ano na tao. Nag-iingin na natin. Wala siya mundo, walang mundo. Pero hindi na alam, maraming naglalakad sa atin. Hindi natin siya kaya. So, nung pumunta ako doon, grabe. Kasi unang deklaro pa rin na nakita ko. Uy, gano'n, salamat sa buhay mo. Sa pag-share ng mga stories sa mga nandito siya kayo ba? Ay, hindi ka doon. Mabilis siya. Pero feeling ko, lahat ng mga naranasan ko, hindi ko na sa through those pictures, gumaan siya, I feel. Tapos, bago matapos yung buong exam, meron doon board na kung susulat yung mga tao kung ano yung mga bagay na hindi na sa tapos na gusto yung asin. Wala, sobrang pumunta kayo. Sige, Pao, sige! Sige! Sabi mo eh! Sige, sige! Sabay tayo! Wala, nasulat doon. Wala, ay nasulat. Pag so far, nakaya-tandaan ko na hindi na ako. Wala na kasi parang nandito ako yung mga tao na parang ayoko na siya ng mga burdens sa iba. Feel ko kasi distorbo ako. Ang kaya ko yung isang bagay, parang ako lang, kaya mahirapan akong gagawin yan. Kaya lang hindi ako makastorbo. Pero hindi, kaya nag-store ako sa akin at ito na. Kasi hindi na alam, parang sa dami ng isip yung rest ng face ko, siguro sa malagi, nakakasama ng mga tao. Pero siguro yung dahil kung bakit ganun kumuha ko, marami ako seryoso na ako mag-iisip. Pero inspired that, tutuwa ako sa mga tao na hinihilala ako. Yung talagang inaalam mo sinisip ako. Pero sa lahat ng gandaanan ko, parang yung feel talaga yun. Playing the show. Like, kaya ko na mag-pray ka ng Lord kasi hindi matatawag na niya sa sarili mo. Merong times na yung body mo na-shake kahit hindi mo gusto. Hindi ka naman kasi walang pangaway.